namin ang mga bisita namin, isasalang namin sila sa matinding tanungan. 1 minuto lang kailangan para mabisto ang katotohanan. Kaya let's start! Iya, sinong mas macho? Si Drew o si Iya? Okay, siya. Siya naman. Ay, salamat. Okay, siya. Sexiest part of your body? Arms, Yeah, pwede. Biggest mommy problem? tulog, Drew needs improvement pagdating sa kalat, bagay na lagi mong nakakalimutan. oras. Best lip syncer in showbiz? Oh! Uy! Pwede pass? Ah? Oh my gosh. Okay, best lip syncer. Liza. Oh! Worst lip syncer in showbiz? Drew. Best chika na nasagap mo? Nabuntis pala si Camille. Nice one! 7 months later, nalaman, ha? Hindi ko alam, ha? Hanggang nagkita tayo kanina. Hindi mo kami ina-update, ha? Sorry, Mars. Na-busy ka lang kasi nga oras nakakalimutan. Alam mo, Yun na nga. question tuloy yung kredibilidad ko bilang Chika Minute Girl. Hindi ako updated masyado. Ito ngayon, alam mo na, Mars, malapit na nga Lapit lumabas na to, eh. Mars. Suzi, baka mamaya may... Mars, ako wala. I promise you. Ito naman. Bawal mataranta at magpakatotoo ka dahil lightning laglagan na. Good luck. Taki, sobrang pagusin daw ang mga paa at kamay mo? Sobrang-sobra. Yan, tumutulo po minsan. Oh my God! Oh my gosh! Niligawan ka raw ng isa sa mga base? Ah? Niligawan ka raw ng isa sa mga base? Wala po. Pero bawal ka raw mag-boyfriend until you're 18? Yes po. Actually, 25 yung contract ko sa nanay ko. According to your mom, siya paholi ka raw? Sobrang sobra. Pagkakuha ko po ng sweldo ko, diretso ako sa mall. Ah, aminado. No offend ka ba pag napagkakamalan kang si Colleen Garcia? Ay, hindi po. Kasi grabe yung katawan niya. Sobrang ganda niya. Mapanood na Compliment. ba namin ang kissing scene ni Kenneth? No. In love ka ba ngayon? No. Yee! No. No po. Hindi ito kasi yung nanay. Yung no niya sa huli. Pa? No. Anong kissing scene? Wala. Tinatanong kung okay ka ba Papayag mag-kissing ka. scene? Hindi Kung po. papayag. Hindi talaga. How young are you? 17 po. Oo nga, wag muna. So, kailan binago yung kontrata mo from 18 to 25? Ano Kanina po? lang. Kanina lang. Nag-iisip po ako ng regalo para kay mama sa Christmas. Oh my God, ang lala! Kamay ko lang yan. Basang-basa yung damit ko. Mas marami ka pang pinapawas kaysa si Iya pag nag-workout, oh. Wow. Basang-basa yung damit niya. Nagiging problem ba siya? At Like, least- kunwari, Oh pag sa my monkey God. bars, ganyan. Dudulas ka? Palagi po. Ang Hindi, tsaka, specific. pero at least kapag nagka-drought or may tubig Hindi siya siya. mauubusan, hindi ka Sa taping, pag mamamatay. kailangan po ng pawis, ginaganon ko lang po eh. Kunwari may pawis. Wow. Pero na-try mo na pa-check siya sa derma, ganyan. Lahat. Ano Na-try ko sabi? na. Wala po. Na-try mo na yun sa unang pagising mo sa umaga? Ihian mo. Yun yung sabi, totoo ba yun? Nagawa na rin. Nagawa ko po. Ako ginawa ko yun, nawala. Nandito pa rin po. Wow. At least hindi ako iniiwan Siguro nito. with age also, baka pag, di ba, Pwede, baka mas nanenervyos ka ba? Or baka kailangan mo ng kalyo siguro. Para hindi siya mag-sip through. Pwede. ibubuto. I did Actually, it. yun yung... You did it too? I did it. Nothing Yan din, happened po. wala pa For, din. after the Botox, mga isang oras, dalawa, wala lang pawis. Pero after that, grabe pa rin. Ayun o. Kasi pati yung Botox lumabas. Oh my God, naglawan. Pinawis din niya. Okay. Sumama sa pawis. O si Mars, iyan na naman, ano mga chika na nasagap mo? Kasi, kumbaga, ano yung pinakasinundan mo? Siyempre, nire-report mo lang naman yung mga showbiz chika. Pero ano doon yung mga pinaka na-interest ka? Tapos, parang excited ka rin sa updates. Actually, I get interested with yung mga, kunwari, like with Sanya and Rocco, yung mga ganyang chika. It's funny because a lot of the news, I only find out through my chika. Exactly. Hindi yung alam ko, tapos Sabihin mo sa kanila. Oo, yun doon parang, ay, may ganun chika pala. Oo, yung mga ganun. Oo nga, Ang mga sweet surprise. I find it interesting because, I mean, coming from, knowing what their past relationships Right. were. Oo, But it's like, correct. tapos yung
ay, nag-move on, ay, may bago. May history or ka yung na. May mga ganon. May history ka. May continuation ng story ng love life nila. Yung Sa mga bagay. ganon. New chapter din ng buhay nila. Or kaya yung mga shows na sinusubaybayan ko, like alias Robin Hood. Oh my gosh, nung preggy ako, Cam, meron akong sariling, buti na hindi siya yung couch Nagkauka. na. Oo. Nagkauka. Kasi may pwesto na ako dun sa couch kasi tuloy-tuloy na yon after Eat Bulaga, dire-diretso na yung mga soap. Oo. So, ano, So, yung Alias afternoon was soap- one okay. that I would always watch out for. So, yung, uy, may book through. Ay, si Solen kasama, yung mga ganon. So, nakaka-excite. Excited Oo. ka. Meron ka ba napaglihan doon, feeling mo? Like yung parang somebody na gustong-gusto mo na ikita yung face Yes. or ayaw na ayaw mo na ikita yung face? Na wala naman. Wala naman. Kasi Ano si lang? Drew lang yung Yun, Pinaglihan ko, oo. Kamusta naman yung mga efforts mo doon sa pagbawas ng kalat ng asawa mo? Grabe naman yung efforts ko. Siya, kamusta ang effort niya? Yun pala para ang dapat bawasan ang tinanong. kalat niya. Oo. Well, with his personality, grabe na rin siguro yung effort niya. Pwede rin. With Pwede his rin. personality, Yes, Kasi yes. medyo hirap siya talaga. Oo. So at Actually, least appreciate mo sinusubukan naman ko nga, yun. ginagamit ko na nga si Primo eh. Na, you know, babe, we really have to be good role models for Primo. So, if we want him to be maayos sa bahay, we also have to show him to be Yes. malinis sa Of bahay. course. Nag-work naman. Sabi lang niya, Nice try, though. nice kaya? Team Guwapo pero walang trabaho o Team Tsaka pero milyonaryo? Sa gwapo na ako. Bakit? Masipag ka naman eh. Exactly. Pagdating ng baby, kailan ulit pwedeng maging intimate si Honey? May healing process yun eh. Kayo! Gano'n ba katagal dapat? Siguro, medyo after 2 months, masakit pa rin kasi, wow. Yun na. Basta pag magaling na, pwede na. Ay, nako, nakakaloka. Thank you, girls. May panggulat na kasama.